Magandang araw mga tol. Welcome sa panibago nating vlog. Dowell automatic washing. Okay naman yung motor niya. Ang problema lang, medyo mahina yung flow ng tubig sa drain hose at mukhang barado siya. Panoorin nyo po hanggang dulo para malaman nyo po. Mabigyan kayo ng konting tips kung paano po ginawa o inayos po yung problema niya. Kung mapapansin nyo, ang hina ng tubig na lumalabas sa hose. Ayan po. Minsan may mga barya, botones, o mga bagay na nakakasingit dito sa pulsator. Kaya titingnan po natin. Nakita niyo po ba yan? Yan yung nakabara sa kanya. Para siyang plastic, balat ng candy o ewan kung ano yan. Success mga tol. Nabunot na natin siya. Ibabalik na natin yung takip.
Ano na ko yan? Apo. Dali na siya. Ayan, lakas po. Kaya nga eh. Yan ang hinahanap ko, yung lakas Ah. yan.